po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ituturo ko po sa inyo ang pagluluto ng puto kutsinta. At ito na po ang ating ingredients sa ating puto. Yung puto po ang uunahin kong ipakita, tapos yung ingredients ng kutsinta. Ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, gagamit po tayo ng 1/2 cup ng all-purpose flour, 1 tablespoon ng cornstarch, 2 teaspoon ng baking powder, 1/2 cup ng fresh milk or water, 2 eggs, 1/2 teaspoon ng asin, 1/8 cup ng butter, 1/3 cup ng white sugar. At ito po pala ang ating gagamitin para sa ating ingredients ng kutsinta. Unang-una, 1/2 cup ng all-purpose flour, 1/2 cup ng cassava flour, 2 teaspoon ng annatto powder or atsuete powder. Gagamit din po tayo ng coconut flake or yung fresh na kinayod ng niyog, pwede po yun. Tapos gagamit tayo ng 1/3 na brown sugar, 2 teaspoon ng lye water or lihiya. Ganito pong klase ang ginamit ko, yung lye water po. Tapos gagamit din po tayo ng 1/2 cup ng tubig. Ngayon po ay imimix po muna natin itong ating mga dry ingredients sa ating puto. Ngayon po ang una nating ilalagay ay itong ating 1 tablespoon ng cornstarch. Tapos yung ating asin, baking powder. Pagkatapos po ay itong ating white sugar. Ngayon po ay hahaluin po muna natin para mag-blend sila or makombine po yung ating mga dry ingredients. Ngayon po ay isi-set aside po muna natin yan kasi itong butter po muna ang ating imi-melt kasi medyo na-melt na po siya dahil mainit po ngayon dito sa lugar namin. Tapos ika-crack natin tong eggs kasi ilalagay po natin dyan sa ating butter. Tapos babatihin po natin itong ating eggs. Babatihin po natin yung mabuti para mag-blend. Tapos ilalagay po muna natin itong ating fresh milk dito sa ating eggs at saka sa ating butter. Ngayon po ay ito namang ating dry ingredients ang gagawin natin. Tapos ilalagay na po natin tong ating liquid mixture dito sa ating dry ingredients. Ngayon po ay babatihin po natin to para wala pong magbuo-buo dito sa ating mixture. Tutunawin po natin to para hindi po siya magbuo-buo. Konti lang po pala ang gagawin ko ngayon kasi ako lang naman po ang kakain nito. Haluin lang po nating mabuti para wala pong maiwan na buo-buo doon sa ilalim. Ngayon po ay kapag ganito na po ang texture ng ating mixture ay tama na po ito. Kasi wala na po siyang buo-buo. Ganito po ang gusto kong makuha na texture sa ating puto. Ngayon po ay ang gagawin po natin yung sa atin namang kutsinta na ingredients or mixture. Ngayon po ay uumpisahan na po nating i-combine ang ating mga ingredients dito sa ating kutsinta. Yan. Yung una po, nilagay ko ang all-purpose, tapos yung cassava flour. Ngayon ay ilalagay ko na rin po yung ating brown sugar, tapos imimix po natin para ma-combine po yung flavor ng ating sugar dito sa ating harina or sa ating flour. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng 1/2 cup ng water or tubig dito sa ating harina. Yan. Tapos haluin lang po natin.
Gagamitan po natin itong ating pangbate para mas mabilis po siyang matunaw yung mga nagbuo-buo. Ngayon po ay ganito po na texture ang hinahanap ko dito sa ating kutsinta. Ngayon ay pwede na nating ilagay itong ating lye water dito sa ating mixture ng kutsinta. So ayan na po. Hahaluin po muna natin. Tapos isi-set aside po muna natin to kasi lalagyan natin ng warm water yung ating annatto powder. Yan. Tapos kukuha lang tayo ng kutsara para haluin natin. Haluin po nating maigi para wala pong magbuo-buo. Yan. Okay na po yan. Kung wala po kayong powder, pwede po yung buto ng annatto. Tapos lagyan nyo rin po ng warm water. Ngayon po ay ibubuhos na natin tong ating annatto powder dito sa ating kutsinta mixture. Kaya po pala nilalagyan natin siya ng annatto powder para po sa ating pangkulay nitong ating kutsinta. Haluin lang natin mabuti para mag-combine po sila or ma-blend po yung ating annatto powder dito sa ating mixture ng kutsinta. Yan, haluin natin mabuti. Ngayon po ay pwede na po itong lutuin. Ito na po yung ating mixture ng kutsinta. Nilagyan ko na po itong ating molder. Pero kalahati lang po ang nilagyan ko kasi kapag naluto na po yan ay ipapatong din po natin yung mixture ng puto dyan para sabay po sila mamayang maluto. Ngayon ay isasalang na po natin to sa ating steamer kasi kumukulo na po yung ating steamer. Bubuksan na natin tong ating steamer kasi ilalagay na po natin itong ating kutsinta. Lulutuin na natin yan. Lulutuin po natin yan ng mga 10 minutes. Tapos mamaya i-check po natin pagkalipas ng 10 minutes kasi para yung puto naman ang lutuin natin dyan. Ngayon po ay i-check na natin itong ating kutsinta kung tumigas na po ba. Yan. So nakikita nyo naman po na tumigas na siya. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating mixture ng puto dito sa ating itaas ng kutsinta. Pero konti lang po ang ilalagay ko dahil mayroon po akong baking powder na nilagay dyan. Baka umapaw po yung ating puto. Mga ganyan lang po karami. Habang nilalagay po natin to ay pahihinaan lang po natin ang ating apoy. Ngayon po ay gagamitan na po natin ng tela itong ating takip para hindi po matuluan ng tubig ang ating puto. Hihintayin lang po natin ang mga 10 to 15 minutes tsaka natin i-check kung luto na ba yung ating puto. Ngayon po na umabot na po ng 15 minutes itong ating puto kutsinta ay titignan na po natin. Yan. Luto na po ito. Tatanggalin na po natin. Yung iba, flat po siya kasi konti lang yung nilagay natin. Pero tinikman ko naman siya tapos ang sarap po. Ngayon po ay tatanggalin na po natin tong ating puto kutsinta dito sa ating molder. Ganito lang po ang pagtatanggal nito. Gagamitan natin ng barbecue stick. Tapos, ganyan lang po. Tignan nyo, ang ganda po ng kinalalabasan ng ating puto kutsinta kasi hindi ko po siya pinuno yung ating puto. Mas maganda po kasing tignan kapag hindi masyadong puno ang ating molder.
Yan na po ang itsura ng ating puto kutsinta. Tapos tinikman ko rin siya. Napakasarap po niya. Kuhang-kuha po yung lasa ng puto at saka ng kutsinta. So yan na po ang ating finished product ng puto kutsinta. Yan po ay lalagyan na po natin ng coconut flakes itong ating puto kutsinta. Ilalagay po natin sa itaas para sa pang-topping. Ngayon po ay hahatiin po natin para makita nyo po ang texture niya sa loob kung gaano kalambot ang ating puto. Ngayon po ang ating puto. Napakalambot po niya. Tsaka yung ating kutsinta. Kuhang-kuha po yung nabibili natin sa tindahan. Ito na po ang ating puto kutsinta na ginawa ko po. Sana po ay subukan nyo at magustuhan nyo ang recipe ito. At kung magustuhan nyo ang recipe ito, sana i-like nyo at i-subscribe ang aming channel. At paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!